You gotta stay positive in such a negative world. Sup mga kalikot, bagong video ulit tayo. Shoutout dyan sa mga nanonood sa taga-subaybay ng Pakalikot Works. So ngayon may bagong ginagawa ko rito, so mabilisan lang bago ko ibalik. Sa microwave oven. Ito siya. So ito mga kalikot, so ito yung sira niyang Magnetron. So ang complaint dito bago ko pinalitan ng Magnetron, so ito yung microwave CE. Complaint dito ni customer, dinala sa akin dito ay gumagana pero hindi umiinit. So pagka mga ganun mga kalikot, ito na i-check natin fuse. So buo ang fuse, hindi pumutok, good. Pero bakit hindi umiinit? So pag ganun mga kalikot, buo fuse, buo lahat yan, hindi umiinit, Magnetron ang problema. So paano natin malalaman na sira yung Magnetron? So eto mga kalikot, papakita ko sa inyo. Set natin sa pag-check nyan. So una, kuha na natin siya ng resistance. So ayan mga kalikot, makita nyo yan, 3.1 ohms, good. Pero pag lagay mo sa body ground, yan o, may nakukuha ka pang reading. So ground sa body yan, sabihin yan sira. So ito, pinalitan ko siya ng ganyan. So pag napapansin nyo, hindi sila magkapareho, gallons to, iba yung model, iba rin yan. Usually sa mga Midea to, ito common lagi. So wala akong mahanap na ganito kasi may ibang size yan. Medyo ito medyo malaki. Meron isa naman na medyo maliit, yung ganito, mas maliit. Ayan nyo, 610, ito 410. Wala akong mahanap na kapareho. Yan, ito ginamit ko, same sila kalaki. So ito check natin para sabi i-compare natin na yung buo sa hindi. So ayan mga kalikot so ayan, reading 0. Tapos pag nilagay natin sa body, so ayan, wala po. Okay, di ba? Bila. So ayan, wala. So good. Ganyan lang po mag-check, kadali mag-check na Magnetron. So ngayon, kinabit ko na to eh. Niisipan ko ng video para may share ko sa inyo. Balik natin itong mga connection. Okay. Ayan. Tapos titestingin, bubuuin ko titestingin. So importante mga kalikot, pag tinesting nyo to, balik nyo yung takip kasi medyo delikado to dahil microwave energy, hindi nyo makikita yung radiation ng microwave energy. So ayan, babalik ko muna yung takip bago ko testing. 1 minute 37 seconds later. Ito na mga kalikot, yan ako na, sinaksak ko na, titestingin natin ngayon. Try natin express lang. Yan, 10 minutes, then start. So yung nariring nyo gumagana.
uminit. So, uminit nga. So, maglalagay ako ng testing. Ay, tubig lang sa microwavable. So, ayan mga kalikod, lagay na natin yung tubig sa microwavable. Sara natin. Tapos, lagay natin siguro. Express. 30 seconds. Start. Okay, check muna natin kung medyo uminit na, tapos saka natin. So, ayos. Papansin nyo, mainit na. Okay. So, pwede na ibalik kay customer. Okay na ang kanyang microwave oven. Mainit na yung tubig sa loob. Alright. So, shoutout again dyan sa mga subscriber ng Little Works. May Boss Jillian Lopez. Sa iba pa. Alright.